Magandang araw. Welcome po ulit sa aming channel, Immigrants Life. Ngayong araw na ito po, maglalakad naman po tayo sa sa Kakahuyan. Dahil maganda po ngayon kahit malamig dahil maganda pa yung snow. Sa mga susunod na araw po magtutunaw na. Kasama ko po ngayon, Bayaw Nes at si Bayaw Nelson. Ayun, samahan niyo po kami. Dito ang daan mismo sa ganda rin daan. Kaya nga dapat sa iyo lagi mga kakot na magkakito kahit nasa bahay lahat na
lamig. Nagyelo yung aking ano, pilik mata. Sa ang aking ano, Buhok sa ilong. buhok sa ilong. Guys, ang lamig guys. Guys, Nag-ano yung shades mo, nagmo-moist. Minus 40. Binubli ka apat na. Ang daming ano, oh. Hindi squirrel yan, ang malaki. May butas pa yan. Kala ko naman sa interview. Oh, baka naman pagkain ng ano yun. Oh, hindi kaya pagkain ng ano, pagkain, mga sunflower seeds. Ayun, may butas sila doon, oh. Guys, natuntun ko na ang pinaglagyan. Diyan na tayo nilagay sila cham-cham eh. May pine tree. May ano, parang tipi. Ang ganda ng TV. Yan oh. Tain ng alamid yata yan eh. Tikman na rin. Tain nga, buti hindi natin naapakan. Ang ganda ng aso. Yan oh. Tain ng usa ito. Tain ng usa. Ano? Ayun pa oh guys. Sariwan-sariwa guys eh. Para sa kambing. Kain ng usa no. Ayan, okay ito mga bakas ba? Malaki. Sandalaki ako. Yan yung mga bakas ng usa oh. Ang alamig. Gala ha. Ito rin yung pupo ng ano, ng pupo ng usa. Oh, sariwan-sariwa pa. Ganda rin ito ah. Ang dami oh. Pupo ng alamit. Oh, yun po. Siguro nag-aano sila dito paggabi, natutulog. Ang dami oh. Dahil nung isang gabi, pumunta kami doon ng Kuya Jo.
Nakadali kami ng ano, ng usa, natutulog dalawa. Ano oras na kita? Nung nag-Borealis kami. Ha? Nakakaano siya ng ano? Ng sipon, frozen yung sipon. Ang ganda, parang nasa ano ka lang, nasa 70. Yung mga ano, mga puno, tuwid na tuwid eh, no? Tuwid, hili-hili. Parang yung puno ng nyug sa atin pag tinatanim. Nakahilera. Ginagawang ano yan, kahoy. Yung mga, hindi, yung mga ginagamit nating ano, yung iba birchwood, yung iba ganyan, yung mga pang pader, pang ano. Kung makikita mo sa Kinora, may tistisya ng ganyan. Ay, dinadaan na. Ayun, correct. Kaya nga maganda. Ang haba oh. Ang haba ng puno oh. Ganda niya. Pusti naman itong balag yan. At saka yung mga bangkang sinasakyan natin, tanda mo nung ano, yun, yung mga ganun. Sa Kinora may ganun din eh. Riding Mount. Clear Lake o Riding Mount. Ay, Riding Mountain. Hindi, maano rito, lamig. Ang ganda ng view, parang ano, pang postcard. Dati sa disyerto, puro disyerto naman nilalakad natin ngayon, puro yelo naman. Taga ako dito eh. Dumulas ngayon eh, no? Kaso dyan naman nalubog. Shoot. Ano bang mananapatan na tayo? Kaso nalubog kahapon kami. Parang si Rocky Balboa. Jogging.